Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Sa programa Iloilo Night Watch, nagapangalagad ng ini nga programa agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita na gikan sa aton nga mga newsline reporters. Aton man karon isa-isahon ang mga balita, mga issues nga daton dapat sipad-siparon. Paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimers Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners, mga viewers, sa Iloilo Newsline, paliog standby. Kayara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Michael Viola, sir, good evening. Magandang gabi din po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig at ang narito pinapaling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya po ng Iloilo, katitirang bahagi ng Western Visayas ay generally fair weather po, aliban lang sa posibilidad ng mga isolated na pagulan, madala pa rin ng mga localized thunderstorms na sa atin na di kay gabi. Ang ihip ng ahon ay magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa timog kanluran at yung ating mga ribayang dagat ay magiging banayan hanggang sa katamtaman lamang yung pagkalo. Yung magiging antas ng ating temperatura ay mga 26 hanggang 33 degrees Celsius at mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang gabi po. Why man kita sang weather disturbance nga nagapasulod sa para Engineer Viola, sir? Sa ngayon, wala pa rin naman tatanong sa ng panahon. Engineer Viola, madamo nga salamat kag mayong gabi. Okay siya, wala na pagandang gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Sa mga listeners kag mga viewers ang Iloilo Newsline, palihog lang like, share and follow. Kaga palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Padala ka mo diri sang inyong comments kung ninyo nga mga pa-shoutout kay amo nina nga pagabasahon. Sa mga listeners naton sa abroad, kag sa mga Gimaras noon mayara makita Gimaras Newsline. So, Setyembre 3 na ta. Nakakadasig lang sa mga inadlaw. Daw ginahunos lang ang mga inadlaw. Sang wala pa pandemya, mo ini oras, pinakadto pa ka rin na mga tao, mga kabataan, pakadto sa boardwalk, pakadto sa Tria, pakadto sa Smallville. Pero subong, laka-laka, dapat nga magpahimonong sa tagsagid ka balay. Ay sige, saka sang numero, sang COVID, di mabudlay na nga infect pa kamo, kapin pa nga mayara nga daan nga Delta variant, amo ni ang ginakahadlokan gid ginakahangawaan sang tanan nila bina sa mga medical practitioners. So halong-halong gid kita ha. Hindi dapat magpinadungol kung ano ang gina-impose dira
nga minimum health protocols amo ang aton nga pagasundon. Sa aton nga mga headlines, Healthcare Professionals Association Against COVID-19 o kon ITSPAC naghiwat kay ina sa ngagas ang press conference may kangtanan sa status sa mga health workers, hospitals kag mga pumuluyo sa pungsod. Kwarentaydos ka mga hospital sa National Capital Region. 42 ka mga hospital sa National Capital Region yara na sa critical status sa sobra nga pasyente suno sa Department of Health. University of the Philippines kag De La Salle University nagnubo sa ranking sa world universities kon parte sa the higher education. Kabangod ang UP sa unang ranking ara sa 4,001 to 500 401 to 500 but sa una tiyan mo nang iyang status pero subong 601 to 800 na nga bracket. Sa ang De La Salle University sang una ara sa 1,001 nga bracket subong yara na sa 1,200 nga bracket. Ang mga universities ni naglabot sa 1,600 sa 99 ka pungsod nga lakip sa the Higher Education World Universities ranking kon basihan ng ila nga datos. Wala pa mahibaluan kung anong rason sa pagnubo sang ranking sang UP kag DLSU. Energy Secretary Alfonso Cusi ginpasiguro nga wala sang power interruption sa 2022 election. Sa dugang pagid nga balita, legalization sang virtual wedding o kon Marriage Act gin-deliberate na sang House Committee on Revision on Laws. Dalming maniya nga hasta nga pagpakasal ay virtual mo. Paano na karon nga mag-isaydo kag pagkatapos na nga hirupay sila magpermahanay da. I-virtual mo. Kaya ang rason nga gin-file ini ang House Bill sang Kabayan Party List nga pagi kay Congressman Ron Salo kabangod pandemya madamo kuno sang na-schedule nga marriage gin-cancelar no cancela tong ila nga marriage kay hindi pwedeng magtingob kag hindi pwede under sa ICQ. So mo ning rason ko nga naghimo sila sang lihok nga i-virtual wedding na lang no ang pagpakasal. Mapasugot ka mo ne. Palihog lang type sa inyong komento kag ipadala dire sa Iloilo Newsline. Walo ka mga banwa sa Region 2 ginpaidalam sang Department of Health sa Critical Risk Epidemic Classification. Kag may arak man kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Pasiplatan taman ang update karon sa ginpugutan sang ulo sa Negros Occidental nga ginkilala ini kay Glenn Paul Castillo kag update sa pagpatay sa pulis nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Sa mga pumuluyo si PNP Chief Police General Guillermo Eliazar nagmando na sa mga pulis nga dapat nga mag-deploy sang mga personnel sa mga dalanon kay September na no?
amat-amat na ang hamungaya, amat-amat na nga nagatipon na sang kwarta ang mga pumuloyo, ti laban-laban, madamo naman ni sa mga street crimes ang magatuhaw. So kinanglan ang preparasyon sang mga pulis mas temprano. Pareho to ka sang tinalikdan nga gabi. Dira sa General Luna, mayara da nga miyembro sang LGBT nga naga-text-text agol pilang gindulugan sang nagasakay sa motor 3 bilog. Kaginhablot ini ang iya nga cellphone nga nagpulo pa mangkot pa nga sila nga daw inosente daw balo kung diin sila maagi gol pilang ginhablot ang iya nga cellphone may lang kay may iban pa nga mga bystanders nga amo ang naglagas kag duha sa 3 nadakpan. May mga records man nga theft kag robbery ang mga nagkaladakpan sa mga pumuluyo sa mga kauturanta kung may mo palang way man kamo sang ginakadtuan nga importante way malang kamo sang ulubrahon da sa agad kamo pinasayang-sayang magpalahuway kamo anay sinyo to no para nga hindi kamo maiguan sa mga suspects sa mga holdupper para nga hindi kamo malatnan sang COVID. So, amo nang imuon nyo, hindi kamo sagad pakadto pakare, hindi kamo sagad lagaw nga nagakatol ang dapa-dapa nyo. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan, kag saboroso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. ...42 minutos na nakaligad sa alas 8. Ang parte ni unaunta ning parte sa 42 ka mga hospital bla nyo. Ngayara na sa national sa critical status. Sunod sa DOH. Damo na gid kuno sang pasyente to nga na-infect sa COVID-19. Puno-puno na. Mayara nga ospital sa National Capital Region nga 70% na ang ila nga admission, no? Ang ila may araman niya nga 73%. May araman niya nga puno na hasta ICU. Ang ginaproblemahan sang Department of Health kung ninali nga maginutok di nila ni ipamutang. Amo ni subong ang naproblemahan. Kag hindi lang taga-DOH ni nagaproblema hasta ang mga health workers magluwas sina nga nagaproblema mga health workers sa mga pasyente gaproblema man sila sa ila ko galingon nga tob-tob subong way matag benepisyo. So amo ning masakit-sakit nga lahog sa mga health workers. Makita nyo na karon sa presscon kay may mga medical practitioner da nga naghilibi na sila mo. Bangod naluoy sila sa mga pasyente nga nagagilinotok kag naluoy man sila nga magbiya nga daw kanon bla pabatyagon ng taga-DOH sa ginahimo nila. So kinanglan ang pagbulig sa mga pumuluyo, private man o kon public, kag kinanglan ang suporta na di sang gobyerno. So, kung nagakinanglan na sang suporta, dapat ang taga-DOH amunit dapat ang una nga makabatyag.
amo dapat ang una nga mag-react sa mga kinanglanon sang mga hospital. Kay kung hindi ini pagtalupang doon sang DOH, ay basi mabutang kita sa alang-alang, basi magdamo ang magkalamatay. Makon mo, 42 na ka mga ospital. Yara na sa critical status. So sa inyo ang pagtanaw, nga kung critical na ano butang balon, manugpuno na ang ospital. Oo. Di ba? So damo na ang hilira. Hulat na lang sa admission. Oo. Diba? Hindi na kayang ang accommodation. Oo, accommodation. So, hasta ICU. Ang ilagaling nga pala tandaan ng ICU, once nga mapuno na ang mga kwarto, mga ward, ang ICU damo na nada gahilira. No, damo na da ang nagabantay, puno na nada. So, ang ginalikawan nila nga hindi mapuno ang ICU. Emergency room. Ang emergency room. Kaya ang emergency room, amo ini ang talaksan sang hospital. Kay kung mapuno na da, mabudlay magpakadto pakare ang mga frontliners, resident physician, mga junior, no? Mga junior physician. So sila ini ang frontliners. Sila ini ang nagasala sa emergency room. So amo ina ang ginadilikaduhan, ginaproblemahan sang mga health workers. So dapat sa taga DOH, hindi sagad kamo patulog-tulog lang daw kung pairkon. Libot kamo, tanawan nyo ang status sang mga hospital. Kaya kung matanaw nyo ang status ng hospital, base masiling kamo, wow, grabe gid manggali ang mga pasyente. No? So, hindi lang gid COVID ang tanawon astang iban pa nga mga balatian. Amo ina ang dapat nga tanawon sang mayo sang taga DOH kay kun hindi ninyo matalupangod laban-laban ni basi magratol ang mga health workers naton. Kung magratol ng health workers naton, kapin pa abing walang tulog kag sobra sa inuras ang ilang serbisyo, ano pa na da ang sustansya nga mahatag nila nga serbisyo. Kundi wala na. No? So kung wala na sang sustansya, daw wala naga sang tugas nga makabulig pa sila makaserbisyo, base ang aton nga mga pasyente ay magkalamatay. So mo ni Kayna nga nakit-an naton sa sining deklarasyon sang Department of Health nga sila nagambal nga critical ang pamangkot ano ang ginhimo nyo. Kaya ara na sa critical status. Kaya ara na sa critical status, ano ang ginhimo nyo nga taga DOH sa mga hospital kung critical na, ara na sa bibi sang kamatayon kung sa mga pasyente pa, maano ka mo, matulok lang? So timing man, kay na, nga nagpatawag sa preskon, ang Healthcare Professionals Association against COVID-19 o kung panawag nga ITSPAC. Malawig-lawig ini siya. Pero may pabati ipakita naton sa inyo ang mga sentimento kag ang hibubunot sang mga health workers astang ilang ginapangayo sa gobyerno nga kung hindi ini masolusyonan ay basi mabutang kita sa delikado. Yari ang preskon kaina sa HPAC giniwat ini kaina sang aga nationwide ini siya, no? Ginpakita
kagalain-lain nga mga doktor ang nagalambal astang Dr. De Sagusan, ang Provincial Health Officer, no? Gatululu-luha ya sa sitwasyon sa Subong. Welcome po sa press con ng HPAC or Healthcare Professionals Association Against COVID-19. Naalala po ninyo, 13 months ago, makalipas po ang isang taon na nagtawag po ng timeout yung HPAC noon at alam naman po natin yung nangyari from then up to now. Mukhang dumadami po yung ating cases ngayon, peaking pa rin. So, kumustahin naman po natin yung mga kasama nating healthcare workers in the front line. Ano na ba yung mga nararamdaman nila ngayon, tsaka ano na yung nangyayari talaga sa front line, no? So, ngayong umaga po malalaman natin what's really happening, how the healthcare workers who are in the front lines are feeling, and then ano ba yung sitwasyon ng ating response, no, sa pandemya ngayon. So, tatawagin ko po yung mga tatlong miyembro ng Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19 para po magbasa ng aming statement. So, tatlo po sila. Pagkatapos po nun, meron din po akong tatawagin ng mga heads ng iba't ibang mga organisasyon dahil alam naman po ninyo ang HPAC ay binubuo ng more than 160 medical societies. Hindi lamang po mga doktor, pati po other professional medical associations, no? And after po ng mga statements na yon, magiging open na po tayo for questions. So, yes. Let's have siguro to get us started. Let's siguro I suggest we hear opening words from the Philippine Medical Association as our lead organization in medicine. Dr. Benny Atienza is here. Yeah, Ding Dong, okay lang, no? Yes, sir. Yes, sir. So, tatawagin po natin at this point si Dr. Benny Atienza. Siya po yung president ng Philippine Medical Association. Sir, you have the floor po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mula po sa Samahan ng mga Manggagamot ng Pilipinas, sa buong Pilipinas, ang Philippine Medical Association po, ay nakikisa po sa inyong hangarin. Maraming balakid na dapat malutas, lalo na ngayong panahon na dumadami ang COVID cases na, lalo na ang Delta variant. Sa pagsugpo ng pandemya at tayong lahat ay napapagod, nahihirapan sa loob ng isang taon at kalahati na nakalipas. Kailangan po nating lahat mag-usap at magkaisa para malutas ang mga problemang kinakailangan ng magandang solusyon. Marami po tayong magagawa. Ang lahat ng problema ay may solusyon. Hangarin ng presko na ito na malaman ng ating mamamayan ng ating buong Pilipinas, sambayang Pilipino, ang hinaing ng medical community at hindi po namin kayo iiwan sa abot ng aming makakaya. Pagod na po ang health workers, kailangan po namin ng moral support at tamang kompensasyon sa pagbibigay sa inyo ng aming serbisyo at sariling buhay namin ang aming isinasalang-alang sa aming pagsiserbisyong ito. Bawat Pilipino ay dapat maging bahagi ng lahat. Matakot po tayo sa COVID-19 at magpapukaw na po tayong lahat. Ang health workers po na naririto ngayon ay nagkakaisa at wala pong sinisisi. Maraming salamat po sa inyong lahat at makinig po tayo sa ating mga health workers. Maraming salamat po, Dr. Benny Atienza. Siguro po ay nais ko ring tawagin ngayon yung president ng Philippine Nurses Association. Sir, baka ho nabigla kayo. You can also talk later if you are not ready yet. Pero nandito po kasama natin si Sir Melbert Reyes. Yes po. Good morning. Sir, you can address the public po. We're giving you the chance to
provide an opening statement dahil kayo po ay kasama natin din na nasa front lines, kayo po talaga ay nakabantay sa ating mga pasyente. Thank you, Dr. The pandemic continues to ravage. For over a year now, the Philippine nurses are still grappling to survive. Amidst the massive issues of corruptions and ineffectiveness in the implementations of policies aimed at social amelioration, Filipino nurses stand out to continue their solemn and ethical duty of protecting the health of all Filipinos. Yet patience has its limits. Nurses are not expendables with other health workers. That is why our call is to help all nurses, be in the government or private sector, finally achieve their demands of fair treatment. Nurses need to be compensated now. The government and the hospital administrators are demanded to act now. Why? Take a look at the challenges nurses face now. Nurses have been underpaid, notwithstanding their critical role in contributing to the continued existence of healthcare facilities and their operations, as well as keeping their patients safe. Nurses are set at a crisis point, emotionally and mentally. They are torn between their love for what they do to the others and the need to survive. Our country's healthcare system, to a large part, depends on keeping nurses, the largest healthcare group in the country, healthy, protected, and strong. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po sir. So at this point, mag-proceed na po tayo sa pagbabasa ng statement ng HPAC. We are going to have 3 speakers po this morning. So i-introduce ko na po sila ngayon para po tuloy-tuloy yung ating flow. Yung una po natin magiging speaker ay si Dr. Maricar Limpin, who is the current president of the Philippine College of Physicians. Yung pangalawang speaker po ay si Dr. Eileen Espina, an HPAC member who is also a family medicine practitioner. At yung pangatlo po ay si Dr. Tony Dance, who is our lead convener for HPAC and representing Asia Pacific Center for Evidence-Based Medicine. So, Dr. Limpin, you can start reading your statement po. So, I'd just like to remind everyone to please mute your microphones. Magandang umaga po sa ating lahat. So, ngayon po, nangyayari na ang matagal na nating kinatatakutan at iniiwasan. Hindi na kayang tugunan ng ating healthcare system ang mga kaso ng COVID-19. Amo ni President sa Philippine College of Physicians, sa emergency departments. Dr. Limpin. Hanggang pasilyo at parking lot na ng mga ospital ang mga pasyente. Maraming hindi na nakakaabot at namamatay na lamang sa bahay o sa sasakyan habang palipat-lipat na naghahanap ng bakanting kama. Emosyonal na sila. Maraming healthcare workers ang tunay na pagod, umiiyak, naglalabas ng galit o nagre-resign na sa trabaho. Nagdudugo po ang aming puso at humihingi kami ng patawad sa mga pasyenteng kinailangang tanggihan dahil di na kayang ma-admit sa mga ospital. Marami rin po sa amin mga hanay ng mga manggagawang pangkalusugan ang nagkakasakit ng COVID-19. Nagbuwis ng kanilang mga buhay at minsan pati buhay ng kanilang mga asawa, magulang, anak, kapatid. Gayunpaman, despite everything, gagawin po namin ang lahat para matulungan ang sinumang mangangailangan ng healthcare hanggat kaya ng katawan, ng aming isip at ng puso. Kung magkukulang man kami sa kakayahan, humihingi kami ng pangunawa sa inyong lahat. So para po sa publiko, ang sitwasyon po natin ay hindi po aayos at ine-expect ko namin this will get worse. DOH. Titindi pa po ang pandemya. Nauunahan ng pagdami ng kaso ang paglaki ng kapasidad ng sistema. Kaya't gusto sana naming ipaabot sa lahat. Proteksyonan natin ang ating mga sarili at ang ating mga minamahal sa buhay. Tandaan po natin,
na ito pong virus ng COVID-19 ay airborne. Lumulutang siya kasama ng ating mga hininga. Kumakalat ng malayo dahil napakaliit lang po ng particle size ng virus. At kung sa loob naman po tayo ng isang lugar, katulad ng ating bahay, ng mga restaurant, ng mall, itong mga virus na ito ay naiipon. Kaya dapat natin silang iwasan. Huwag ho muna tayong lumabas ng ating pamamahay kung wala ho tayong importanteng gagawin. Kung hindi po natin maiwasang lumabas, sana po mag-ingat po tayo at sumunod po tayo sa ating minimum health protocols. Yung 4 dapat. Higit sa lahat, wag ho nating baliwalain ang konting ubo, yung konting sipon na yan, yung sore throat, sakit ng ulo o lagnat. Sa simula pa lamang po, mag-isolate na kayo at humingi ho kayo ng payo sa inyong mga barangay paano ano ang inyong gagawin o kung maaari sa inyong mga primary care provider. Salamat, Dr. Maricar. Magandang umaga po sa ating lahat. Papaabot ko po ang mensahe naman ng HPAC para sa ating pamahalaan. Ang mga ginagawa po natin ngayon upang makontrol ang pandemyang ito ay hindi pa po sapat. Ang mga datos na inyong nakukuha ay hindi po tugma sa kung ano po ang tunay na nangyayari sa mga komunidad at mga ospital. Hindi po kami tumigil sa pagtrabaho at pag-aalaga ng ating mga pasyente. At hindi rin kami tumigil sa pakikipag-usap upang mapabilis ang mga proseso ng polisiya at pag-aksyon mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Subalit, humigit 1 taon na po, nasaan na po ang mga solusyon aming isinulong? When will we see contact tracing efforts digitized, connected, and interoperable? Mayroon po tayong mga eksperto at teknolohiya para gawin ito. Ang kulang po ay political will at kumpas mula sa ating mga namumuno. DOH, mga lideres. Kailan po natin mapapaigting ang ugnayan ng mga lokal na pamahalaan at mga ospital sa One Hospital Command Center? Dahil wala po itong ugnayan na ito, napakahirap pong magpa-admit ang mga may sakit. Di lamang ang may COVID-19, pati po yung mga iba pa pong sakit. Ang ating mga pasyente ay nagpapalipat-lipat sa kahahanap ng bakanting kama o bakanting ospital at marami po sa kanila ay namatay na lamang sa kanilang mga bahay o sasakyan. Kailan natin matitiyak ang kaligtasan ng ating manggagawang Pilipino? Lagi nating pinaglalaban ang ekonomiya at kabuhayan ng ating mga negosyante. Pero ano po ang nakataya? Ano po ang kapalit? Buhay ng mga Pilipino. Hindi sapat na may guidelines sa trabaho at transportasyon. Dapat ang mga polisiyang ito ay mahigpit na ipinatutupad at inaayon sa bagong ebidensya. Halimbawa na lamang po, kulob na kulob ang mga bus at mga jeep. Sa isang kulob na lugar at mahabang biyahe, nababawasan po ang bisa ng physical distancing at pagsusuot ng face mask laban sa airborne transmission. Kung kaya naman, napakabilis kumalat ang sakit sa napakaraming opisina at napakaraming pamilya. Kailan po mabibigay ang mga karampatang bayad at benepisyo para sa mga ospital at healthcare worker? Ang dami po nating unspent or misspent money. DOH. Kaya hindi po namin naiintindihan kung bakit hanggang ngayon hindi pa binabayaran ang maraming ospital at hindi pa ipinagkakaloob sa mga healthcare workers ang mga ipinangakong benepisyo.
Sabta nyo, hapon taga po. Ay, DOH. magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat Arapagit. po sa nag-attend ng Naguluwa press ang mga Ah, doktor sa pagambal. Bilang summary po, Hindi hindi, naguro hindi nilang po ba kami naghahanap agwanta? ng aawayin. Kasi pagkatapos po nito, babalik na naman kami sa aming clinic o ospital o laboratory o pharmacy para magtrabaho at para tulungan ang mga taong nangangailangan ng aming serbisyo. Ang layunin namin ngayong umaga ay ipaalam sa tao na lampas na tayo sa kakayahan Kaya ng sa healthcare nga presko system. nila. Ipinapaalam din namin na hindi po kami susuko hanggat kaya ng katawan, ng isip at ng puso. Pero humihingi kami ng tulong sa lahat. Humihingi kami ng tulong sa national at local government para tindihan pa ang pag-ayos at pagpaganda ng pamamalakad laban sa pandemya. Bigyan po natin ng proteksyon at tulong ang ating mga manggagawa dahil sila ang nagdadala ng ating ekonomiya. Ang mabenepisyo. Humihingi din kami ng tulong sa publiko na sundin ang protocol ng pamahalaan. Iwasan ang paglabas sa bahay kung hindi kailangan, iwasan ang kulob na lugar, at kung hindi maiwasan, gumamit ng wastong face mask, at kung nasa kulob na lugar, dagdagan ng face shield. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng nagpabakuna na. Lalo na yung may edad o may sakit na mas malamang magkaroon ng grabing COVID. Salamat din sa lahat ng masinsinang pinoprotektahan ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Dahil sa inyo, kinakayanan namin ang trabaho. At dahil sa inyo, tumitibay ang aming paniniwala na kung magtutulungan tayo, kaya natin labanan ang pandemyang ito. Sobra na ni guro nga kaakig kakaugot guro ni. Huwag mga taga mga COVID benefits pa. Sa aming kapwa healthcare workers, hugot po tayo ng lakas sa ating pagkakaisa para maitawid natin itong pandemya ng magkakasama. Manalig po tayo sa kakayanan ng bawat Pilipino. Pasensya na po kung emotional ang iba sa amin ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong pagkinig. Mabatian nyo ni. Maraming salamat po sa ating mga speakers, no, kay Dr. Marie Carlin Pin, Dr. Eileen Espina, and kay Dr. Dance. Tao rin po ang mga healthcare workers, no. Hindi po tayo immune sa pagkakaroon ng mga karanasan sa COVID-19. Marami po sa atin ang nawalan na rin ng kapamilya. Marami po tayong kaibigan na sa kanilang pagbibigay serbisyo ay nawalan po ng kanilang buhay, no? So kaya po medyo emotional na rin po tayo dahil lagpas na po isang taon simula nang nagkaroon tayo ng pandemya, and it seems like things are not getting better. So tawagin naman po natin yung ibang mga representative ng iba't ibang societies, no, bago po tayo tumanggap ng mga questions from the press. So una ko pong tatawagin yung Vice President ng Philippine College of Emergency Medicine, si Dr. Jeremy Cordero. So, napaka-importante po nung pahayag ni Dr. Cordero kasi lahat po tayo pag nagka-problema gustong magpa-admit sa hospital, dun po tayo sa emergency room pumupunta. Marami po tayong kakilala. Ako, maraming nagte-text, nagpapahanap ng ospital. Wala akong maibigay, pero pag nakikita ko sa report sa news, sinasabi, meron pang no, na mga kama. So, parang merong disconnect. So, makinig po tayo kay Dr. Jeremy Cordero. Salamat po, Doktor. So, atensyon sa mga magandang umaga po sa lahat. taga-DOH, Sa panahon ng malubhang sakuna ng pandemya, mga lideres naton, pinahihiwatig po national ng kag lokal. Philippine College of Emergency Medicine ang aming Aray, suporta naguluwa sa ng mga pinagkaisang doktoro. pahayag ng HPAC. Dahil sa kakulangan ng mga pangangailangan ng pangsagip buhay, dumadami na pagbibitiw ng trabaho sa mga tauhan sa emergency department at bumababang kasiglahan, parehong physical at psychological
na mga nurse at manggagamot, nais po sana namin iparating ang aming saloobin. Kailangan na po natin ng tuwirang aksyon. Mahalaga na maintindihan natin ang sitwasyon sa mga emergency departments sa pamamagitan ng pagkolekta ng tamang datos at pagbibigay ng nararapat na tulong benepisyo sa mga healthcare workers. At kagamitan na pangsagip buhay tulad ng mechanical ventilator, oxygen, high-flow nasal cannula at iba pa. Lahat po ng ito ay makakatulong sa aming layunin na sumagip ng buhay. Para sa akin po, kakatapos lang po ng aking duty dito sa emergency department at masasabi ko po sa aking karanasan na talagang malubha na po ang sitwasyon po namin. May mga panahon na kailangan na po naming humindi sa mga pasyente na agaw buhay dahil wala na po kaming kama dito sa emergency department. Wala na po kaming mechanical ventilator, wala na din po kaming oxygen sa ibang mga ospital. So minsan, Na sang yung mga magkinagamo datos, ka mo da, kailangan, tatapan ito nyo po yung yung mga problema bagay sa na mga kailangan ospital. po kolektahin ng gobyerno para Mga health malaman workers. po ang totoong sitwasyon namin dito sa emergency department. Kami po kasi ang nagiging, kumbaga, gatekeeper sa mga lumalalang mga pasyente, na, lalo na po sa mga COVID. Di na po namin din ma-admit itong mga pasyenteng to sa mga ward at sa mga intensive care unit dahil puno na po halos lahat ng ospital. Napakahirap po sabihin sa mga kamag-anak, sa mga pasyente na hindi na po namin kayo matatanggap dahil wala na po kaming kama. Pero ito na po kasi yung kailangan naming gawin. So parang awa lang po, sana po matulungan ninyo kami at sana magkaisa po tayo para sa ikabubuti ng ating bansa. Salamat po. Maraming salamat, Dr. Cordero. Sa ngayon naman po, ang aking tatawagin ay isa pong frontliner na president ng, or siya po ang nag-represent ng Philippine Society of Public Health Physicians. Siya po currently ay ang Provincial Health Officer sa Agusan del Sur. So, para naman po makita natin yung sitwasyon sa other provinces, hindi lamang po sa NCR, tatawagin ko po si Dr. Jacqueline Momville. Maayong buntag po sa inyong lahat. Ako po pala si Dr. Jacqueline Francis Momville. Ako ay ang Provincial Health Officer ng Agusan del Sur. Nakikiisa po ako sa inyong panawagan ng presscon na ito at ng HPAC. Yung sitwasyon po natin ay malalang-malala na po talaga. Kami po sa Agusan del Sur, nagsusumamo na rin sa sitwasyon na ito dahil bilang isang malayong probinsya na kulang sa mga health facilities at health workers, sobrang hirap na rin po talaga. Kawawa rin ng mga pasyente dahil sa Agusan del Sur, hindi po kayang magbayad ng mga pasyente. 70% po ay mahihirap. Tapos, syempre, sasaluhin po lahat namin ng kanilang expenses dahil wala naman po talaga silang pambayad. Kung tutuusin, Provincial Health Officer lubog na rin emotional ang aming minsan. ospital sa mga Oo, utang-utang pero kailangan pong gawin para masolusyonan. So, siguro yung hiling po namin ay syempre pag umabot na sa ospital, mahirap na po yun. Secretary Doki, Ang way kan hiling po doon namin sa ating national government ay paano pa natin paigtingin yung response sa barangay, munisipyo at sa cities. Na paano pa po, yun po yung and kami, hindi po kami nag-give up. Kung ngayon yung aming ospital, dati may 30 beds, ginawa naming 60 beds. Ngayon, nasa 89 beds na po. Yung para sa COVID, 100 bed lang po kami. 11 na lang ho yung sa non-COVID. Pero kailangan namin mag-extend. Nasa 200% na po yung aming capacity and punong-puno na po yung level 2 hospital namin. Yung mga severe at moderate, nandun na po sa level 1 hospital. Ginagawa po lahat namin, ng aming makakaya. Ngunit, hindi ko po alam saan pa po kami nagkulang or kung ano pa po, no? So, siguro magtulungan po tayo, hindi po tayo susuko at tulungan din po tayo, no, ng iba't ibang sektor
ng hindi lang po sana, hindi po ito laban ng health sector lang, laban ito ng lahat ng sektor, mapa-ekonomiya, edukasyon, transportasyon, at kung ano-ano pang mga sektor. So maraming salamat po sa pagkakataon. Ako ay emotional din kasi ramdam ko po yung bilang PHO sa akin po iiyak yung mga health workers, hihingi ng tulong, mga pasyente, hihingi ng tulong. Pero yun po, ginagawa namin makakaya. At sabi po nung iba kanina, tama po, yung emergency department overwhelmed, yung mga pasyente, hindi na lang po nandun sa labas ng ER, nandun na po sa parking lot, sa harap ng ospital, kung saan pong espasyo ang kaya naming lagyan, nilalagyan po namin, no? So yun lang po, maraming salamat at hindi po tayo nag-give up, no? Hindi po natin susukuan yung ating bansa kahit mahirap, kahit ano pang issue yung kaharap natin, tayo po ay lalaban. Maraming salamat. Maraming salamat, Dr. Monville. So, bilang Municipal Health Officer, kayo po talaga yung frontline, no, na nakikita natin, pinupuntahan ng mga pasyenteng may sakit. Hindi lamang po merong COVID-19. So, dapat po hindi natin kalimutan na hindi lang COVID-19 ang ating hinaharap ngayon, pati po yung pagtitingin sa mga pasyenteng may sakit na walang COVID-19, yung mga maintenance medications ng mga pasyenteng may hypertension, may diabetes, yung mga nagda-dialysis, ay apektado rin po dahil sa problema natin sa ngayon. So, lahat po ng mga healthcare workers, yan po yung kinakaharap, no? Hindi lamang po yung mga doktor, pati rin po yung mga nurses, and then pati rin po yung mga dentists at yung mga nasa frontline po natin. Sa ngayon naman po, i-request ko lang po yung mga ating mga naging speakers na kanina, maaring pakibasa lamang po sa chat box yung mga tanong. You can answer them in the chat box directly for our press friends here, or pwede rin ko po kayong tawagin mamaya, no, habang pinakikinggan po natin yung ibang mga speakers sa ngayon, dahil meron pa po ako ibang tatawagin pa. Yung susunod ko pong tatawagin ay dati hong presidente ng Philippine College of Physicians at PSMID, or Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases. Siya po ay si Dr. Mario Panaligan. Magandang umaga po sa kanilang lahat. At maiksi lang ang aking sasabihin, no? Ngunit ito ay aking dasal, no? At panawagan na rin sa lahat ng ating mga kababayan na nananalig na matatapos din itong pandemya na ito, no? Iadya natin ang ating mga sarili, makibahagi, no, sa kalinga at sanggalang. Importante na palagi tayong protektado, no? Hindi lamang para sa ating sarili, kundi para na rin sa lahat, no? Kaya patuloy ang aking panawagan upang maipagpatuloy natin ang pagkakaisa para matapos din natin itong pandemyang ito, lalo-lalo para sa atin. At kami na nasa panggagamot at yung mga naninilbi para sa lahat ng mga sakit, patuloy namin gagawin ang aming serbisyo, ang pagsisilbi sa lahat ng tao, lalo-lalo na sa mga nangangailangan. At ulitin ko, nananawagan ako para sa pagkakaisa nating lahat para hindi na kumalat itong COVID virus na ito sa ating komunidad at sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat, Dr. Mario Panaligan. So, nabanggit ko po yung kanyang specialization kanina, kasama po yung infectious diseases, no? Ang COVID-19 po kasi ay isang infection, no? Kaya po siya po ay nakakakita rin na napakadaming pasyenteng may COVID-19 sa hospital. Ngayon, tunghayan naman po natin yung pahayag galing sa Philippine College of Chest Physicians. Sila po naman yung mga doktor sa baga, sila po yung tumitingin sa mga merong mga pulmonya dahil ang dami po rin, halos lahat, no, ng pasyente may COVID-19 ay affected po ang baga. So I'd like to call Dr. Gregorio Ocampo. Good morning. Ako po si Dr. Gregorio Ocampo, ang presidente kasalukuyan ng Philippine College of Chest Physician. Ang Philippine College of Chest Physician o ang mga kasamahan ng mga espesyalista na gumagamot ng baga ay nakikiisa sa HPAC tungkol sa problema na nararasan natin
ngayon, especially ng mga healthcare workers at ng mga ospital sa buong Pilipinas po. Pagod na din po simula pa ng umpisa ng COVID-19 to since 2020. Sana po ay mabigyan solusyon itong nangyayari sa ating bayan. Palakasin natin po sana natin ang sistema para matulungan po ang ating mga healthcare workers at ating mga kababayan. Sana po ay magpabakuna pag may pagkakataon. Ang mga hinanaing po ng ating mga doktor o espesyalista sa baga ay ang kakulangan ng mga ventilator or oxygen sa mga probinsya. Sa Metro Manila naman po ay mukhang nakakayanan po naman natin masolusyonan ang pagkakakulang ng mga ventilator or oxygen. Ang mga hinihiling po ng ating mga kasamahan sa probinsya ay sana ay matulungan sila na mag-acquire o mabigyan sila ng mga karapat-dapat na makina na kinakailangan sa paglaban natin sa pandemyang ito. So ang aming panawagan ay sana po ay palakasin natin ang sistema at sana po mapagbigyan natin ang ating mga kasamahan sa probinsya na mga karapat-dapat at angkop na mga makina at oxygen supply. Yan lang po sa PCCP. Maraming salamat po, Dr. Ocampo. Iko-correct ko lamang po yung position kanina ni Dr. Jacqueline Momville. Siya po ay PHO or Provincial Health Officer ng Agusan. Yung atin naman pong tatawagin sa ngayon ay isa rin pong board member ng Philippine College of Physicians or PCP. Board member din po siya ng Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases at siya po ay parte rin po ng Philippine General Hospital. Napakalaking tulong po ng Philippine General Hospital sa panahong nagkaroon tayo ng pandemya dahil sila po ang naging lead COVID center dito po sa NCR. So tatawagin ko po si Doktora Regina Berba. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ako po si Dr. Nina Berba. Isa rin po akong part ng PISMID na mula sa umpisa ay lumalaban na dito sa COVID pandemic. At isa rin po ako sa mga frontliners ng PGH. So alam nyo naman po na nung mga nakaraang araw ay lubhang napakarami ng mga pasyente namin sa PGH. Pinakamarami po sa loob ng maraming buwan na tayo'y lumalaban sa pandemic. At talaga naman madalas last front na ang PGH, di ba? Kaya nung isang araw na kami ay nagsabi na pasensya na po kung maaaring wag muna pumunta sa PGH ER, ay naging talagang lungkot na lungkot kami. Ngunit kinailangan rin namin yung pagkakataon na yon upang makakope lang po sa napakaraming mga pasyente na naghihintay sa aming emergency room. So kami po ay kaisa dito sa HPAC at tulong-tulong sana natin hanapin ang maaari pa nating mabago at ma-improve sa ating pandemic response. Halimbawa, paigtingin pa natin ang pagsunod natin sa mga prinsipyo ng infection control. Hindi lang po sa ospital kundi sa bawat tahanan dito sa Pilipinas, sa lahat ng mga workplaces, sa lahat po ng mga public places at kahit saang merong mga tao, sana gawin natin lahat para maging ligtas ang lahat ng lugar para sa lahat. So, at please dun po sa mga hindi pa nagpapabakuna ay kung maaaring magpabakuna na po kayo. So, sinusuportahan po namin ang mga statements ng HPAC at sana po ay tayo lahat ay maka-overcome nitong COVID pandemic na ito someday. Salamat po. So maraming salamat Dr. Berba. So habang tayo po ay naghahanda para sagutin na yung napakaraming tanong po sa ating chat box sa ngayon, babasahin ko lamang po yung mga organizations na nag-pledge po ng kanilang support dito po sa statement ng HPAC na binasa po ng ating 3 speakers kanina. So so far po we have the following list of societies that pledged support.
yung Philippine College of Physicians, Asia Pacific Center for Evidence-Based Healthcare, Philippine Society for Cervical Pathology and Colposcopy, Philippine Society for Pediatric Gastroenterology, Hepatology and Nutrition, Kalusugan ng Mag-ina, Philippine Society of Public Health Physicians, Philippine Academy of Rehabilitation Medicine, Philippine Society of Clinical and Occupational Toxicology, Philippine Society of Pediatric Cardiology, Philippine Association of Nutrition, Philippine Society of Nephrology, Philippine College of Emergency Medicine, Philippine Society for Reproductive Medicine, the Pediatric and Adolescent Gynecology Society of the Philippines, Philippine Neurological Association, the Philippine Ambulatory Pediatrics Association, Philippine Society of General Internal Medicine, Child Neurology Society of the Philippines, Philippine Heart Association, College of Chest Physicians, Philippine Rheumatology Association, Academy of Physicians in School Health, Philippine Society of Hospice and Palliative Medicine, Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, Philippine Academy of Occupational Therapists, Philippine Society of Clinical and Experimental Pharmacology, Philippine Pediatric Society, Philippine Hospital Infection Control Society, Philippine Society for Allergy, Asthma, and Immunology, Philippine Society for Developmental and Behavioral Pediatrics, Philippine Academy of Physicians in School Health, Philippine Pediatric Society, Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists, Philippine Association of Medical Journal Editors, Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines, Philippine College of Surgeons, Philippine Society of Cardiac Catheterization and Interventions, Philippine Society of General Internal Medicine, Pediatric Nephrology Society of the Philippines, PGH, Physicians Association, Philippine Dental Association, Philippine College of Occupational Medicine, Alliance for Improving Health Outcomes, Philippine Academy of Family Physicians, Philippine Nurses Association. Alam ko po napakahabang basahin pero talagang nais po natin i-acknowledge kasi yung support ng each medical society. Kahit po parte sila ng HPAC talaga, kinakailangan pa rin po nating hingin yung support each time magkaroon tayo ng statement. At dahil po dyan, talagang masasabi kong napakalakas po ng ating statement sa ngayon dahil napakarami pong sumusuporta. So, humihingi tayo talaga ng confirmation of their support. So, parang double confirmation na po yun, no? So, matindi po talaga yung suporta. At dito po sa ating chat box, nagsabi din po yung Laguna Medical Society that they support the HPAC statement. Napansin din po ninyo na napakarami din pong pasyente sa ngayon na naapektuhan na pediatric patients, no? So baka po pwede nating tawagin ng isang representative from Philippine Pediatric Society bago po tayo sumagot ng mga tanong, si Dr. Ana Onglim. Padayon ka mo Maraming nakapamati sa salamat, press Dr. conference Kibuar. sang HPAC. I'm here today as both a member of the HPAC steering committee as well as part of the Philippine Pediatric Society. Alam ninyo, nung nakaraan, ang mga bata hindi gaano nagiging issue in the context of COVID. Dahil awa ng Diyos, karamihan sa mga bata ay mild or asymptomatic ang kanilang sakit. Pero alam din naman nating lahat na dahil mas nakakahawa ang COVID variant na kumakalat ngayon, no, yung Delta variant, pati mga bata na dati ay hindi gaanong apektado, ay dumadami na rin ang bilang ng mga nagkakasakit at naoospital dahil nagkakaroon din sila ng malulubhang sakit. So, I think yung isang magandang pwedeng gawin ng mga adult na nakapaligid sa kanila ay paigtingin yung proteksyon habang sila ay kumikilos within the community, pumapasok sa trabaho, lumalabas. Dahil ito lang naman ang paraan kung paano nakakahawa ang mga bata. Huwag natin pasalubungan ng ating mga pamilya ng virus. Dagdagan natin ng pag-iingat hanggat sa maaari. So that we can continue to protect children, lalo't lalo na hindi naman sila nababakunahan or mababakunahan sa ngayon.
So idadagdag ko rin yung apila, no, na sana yung mga pwede na magpabakuna, particularly the adults in the households, let's please take advantage of this protection, not just for ourselves, but also for the children who are part of our families. Maraming salamat. Maraming salamat, Dr. Ana. So ngayon naman po, mag-start na po tayong sumagot ng mga tanong. No? Yung first question po na nakuha natin ay ibabato ko po kay Dr. Maricar Limpin. Ang question po ay nanggaling kay JC Cosico ng TV5. Will HPAC call for the extension of MECQ in Metro Manila or downgrade to a more relaxed quarantine status? Thank you, Dr. Biruar. So, napansin naman po ninyo na wala ho kaming binanggit na kami po ay nananawagan kung magkakaroon ng palawakin pa ang MECQ o kung kami po ay nagtatawag ng time out o ng lockdown. Dahil tingin po namin ito po ay call ng ating gobyerno. Pero gusto ho namin ipaabot sa ating pamahalaan, pati na rin po sa local government unit at sa lahat na kailangan ho tayong magsama-sama para po matulungan na natin makontain itong pandemya na ito. Definitely po ay kami po, ang ating healthcare system ay sobra na po doon sa kapasidad, no, ng ating healthcare system. And ang aming pangamba ay baka maaring ayaw namin na matumba ang ating healthcare system o makita ho natin na ang ating mga healthcare workers ay bumagsak. So hindi ho na kakayanin na ng ating healthcare system na patuloy na dumami ang mga pasyente na pupunta ho sa ating mga ospital. So, kung mag-decide po ang gobyerno na magkaroon ho ng lockdown, ang pakiusap po sana namin ay wag ho natin gawin ito na half-heartedly. Gawin ho natin ng tama. Hindi yung parang lockdown lang po ang gagawin natin. So, yun lang. It is still up to the government, pero kami, sinasabi namin kahit ano pa ang mangyari, handa kami na tugunan ang responsibilidad namin. Pero kailangan namin at this point ng tulong galing sa pamahalaan, galing po sa local government, at galing po sa sambayan ng Pilipino. Hindi po namin kaya mag-isa ito. Ding Dong, can I add? Yes po. So, karagdagan po sa sinabi ni Dr. Limpin, no? Madalas pong itanong sa amin yan yung oras na ba na mag-lockdown. Pero sa tingin namin, hindi naman dapat yun ang tanong, magla-lockdown na ba o hindi. Madali yun open or close lang. Ang talagang tanong, paano ba tayo magbukas ng ating ekonomiya? Nagbago ba? Ano ang mga pagbabago? Lagi natin pinag-uusapan ang better normal, no? Safe na ang workplace, safe na ang transport. Marunong na ang mga tao para protektahan ang sarili sa pamamahay, no? Pero hindi pa So every time we open up, doon din tayo bumabalik sa dating gawa. So tingin namin hindi dapat ang tanong magla-lockdown ba ulit o hindi. Ang tunay na tanong, paano ba tayo magbubukas? Kailangan pagbutihin natin to at lahat ng mga suggestions sa ating position statement, lalo na yung mga payo na binasa ni Dr. Eileen Espina. Yan po ang tingin namin na mga parang key interventions, mga kailangang gawin na hindi pa natin nagagawa at kailangan siguraduhin natin para mag-lockdown man o hindi, no? Makabalik na tayo sa sa pamumuhay natin, sa hanap buhay, no? Matuto na tayong mamuhay na kasama ang virus, no? Na hindi nagkakasakit. So, yun lang, maraming salamat.
Tagada Thank task force. Dagdag ko taga lang, DOH, Ding Dong. dapat mati kumutanin na Kailangan maisip po natin na itong mga lockdowns Sa mga na ito, yung mga medical community practitioners, quarantine oh. measure na ito. These First are time din nga naguluwa band-aid sila. solutions. Ibig No? sabihin, ang effect lang po niya ay panandalian lamang. So ang kailangan natin, katulad ng sinasabi ni Dr. Dance, ang kailangan talaga natin yung mga permanenteng solusyon. Yung talagang effective na makukontain yung pandemic. Hindi yung mga dapat may band-aid concrete nga solusyon. short-term solutions, lang hindi hasta yan ang lockdown, kailangan natin. ECQ, Otherwise, MCQ. kung ito palagi ang gagawin natin, then ito yung makikita natin, seesaw battle. Ang problema nga ngayon, hindi lang to seesaw na, nakikita natin patuloy na pagtaas ng mga dami ng mga pasyenteng nagkakaroon ng COVID-19. Maraming salamat po, Dr. Limpin. Yung susunod na tanong naman, itatanong ko kay Dr. Eileen Espina, kasi nabanggit nga na kailangan permanent yung solutions. Alam naman natin na marami nang nai-rekomenda yung HPAC, May mga panawagan na rin from ibang medical societies for solutions that are permanent. May mga nabanggit ka kasi kanina, Dr. Espina, So maybe you can just re-emphasize them again kasi yung tanong ko naman dito regarding naman sa pagpupush daw ni Joey Concepcion ng bakuna bubbles to restart the company. So kailangan daw natin ito to kickstart the economy. Do you think this is a prudent move? And would you offer to talk to Mr. Concepcion to tell him that this is not feasible? Thank you, Ding Dong. First of all, I think those are two different issues, Yung more lasting solutions, I think, is more related to the integrated platforms wherein we integrate the test, trace, treat strategy to include the vaccination. So I would refer to the question of Red Mendoza, wherein we integrate the contact tracing with the CDRS, with the testing, and then with the vaccination records. Kasi from there, alam mo na kaagad kung sino yung bakunado na nagpa-test at saan sila nagpupunta so that we would be able to do a more proactive way of tracing the movement of the virus. The bits and pieces, the parts of this are already available. Andyan na po yung iba't ibang software. Andyan na rin po yung basic na IT framework for this and we have been advocating for this since last year. Ang kailangan lang po talaga is yung magkukumpas at magsasabi na pagdugtong-dugtungin na lang po natin ito. Yun po yung isa sa isinusulong talaga ng HPAC simulat sa pulpa. Yung pagdugtong-dugtungin po natin ang iba't ibang component so that we can have a COVID response that is digitally enabled. It would really allow us to be fast and efficient. With regards to the COVID bubble, yung pinopropose po ni Joey Concepcion, that is a little bit difficult to do. And also, there are issues with regards to human rights about it, which are cropping up. So maybe it would be best to, and I agree with the suggestion for HPAC to sit down with the group of Joey Concepcion to maybe talk more about what they have in mind, and we can also weigh in our suggestions and comment using the public health lens and also anchored on scientific evidences currently available para naman po maisaayos natin ang mga pinopropose na mga solusyon. Yun lang. Over to you, Ding Dong. Dr. Espina, what about talking to DICT regarding integrating the Stay Safe and the vaccine certificate? We have been talking with DICT together with the other civil society. We have an ongoing discussion with them, and we have made some progress, especially with the passage of the internet liberalization. And we hope to continue the discussion with them
and especially with this development. So just for the information of everyone, there is also a pending e-health bill in the Senate in which HPAC is also actively lobbying, so that because we see the digital solutions, the e-health solutions, as not just something that can help with the COVID response, but it's also something that we can use in the future, especially with the implementation of universal healthcare. So yes, HPAC has been talking with the ICT, and we will continue talking with them. And not just with the ICT, but with all other government agencies, civil society groups who are stakeholders to this discussion. Okay, thank you. So now I'm going to call our representative from Philippine General Hospital and also an internist and an infectious disease specialist, si Dr. Nina Berba. Doctor, I'd like to call you back dahil may question po tayo dito regarding the vaccination daw po nung mga healthcare workers, kung kailangan daw po bang magbigay ng booster shot, especially po those who have been given Sinovac vaccine amidst reports that it wanes after a certain period of time. I think kailangan po natin talaga hintayin din ang advice ng expert panel. Meron po talaga tayong mga vaccine expert panel who's looking into the numbers. Nagko-contribute naman din po yung mga ospital dun sa mga number of healthcare workers na nagkaka-infection. But hintayin po natin lahat ang recommendation po nila para unified din ang ating response. Thank you. Thank you, Doctora. Now I'd like to call back naman si Dr. Jeremy Cordero because siguro from the front lines, from the emergency room, ano ba yung masasuggest natin na maging better na gauge nung capacity. Kasi ang dami nagtatanong dito, ano daw ba yung nangyayari sa morgue, paki-describe, ano daw ba, parang masyado namang baka sound bites lang po yung makukuha natin sa mga ganyan, so we really need to ask Dr. Jeremy Cordero kung ano ba yung magandang gauge or batayan na masasabi natin na puno na talaga yung mga ospital, kasi nga somehow yun ang parang napakikita natin sa news ay hindi consistent with what the people are feeling regarding them getting a hospital bed or being admitted if they're sick. Yes, good morning po ulit. Ako po si Dr. Cordero. Regarding yung kung ano yung tamang datos na kailangan natin i-collecta sa emergency department, actually napakadaming pwedeng gamitin. Pero as a rule of thumb, the fact na humihindi na tayo sa mga pasyente, ibig sabihin meron pong tinatawag na access block, or the fact na may mga pasyente na tumatagal sa emergency department, mga tinatawag na boarded or long-staying patients sa emergency departments, dahil puno na po yung mga ICU tsaka yung mga ward or COVID rooms natin, tinatawag na natin na tulad ng sinabi ko, access or exit block. Ito po yung mga bagay na pwede nating alamin sa mga ospital para malaman kung ano po yung tunay na sitwasyon. Doon naman po sa morgue, iba-iba po yung mga sitwasyon ng bawat ospital, pero in general po, kapag sabay-sabay po na dumadating yung mga critical na mga pasyente at minsan po sabay-sabay din po silang namamatay, talaga po nagkakaroon ng pile up sa mga morgue at minsan napipilitan na yung ibang ospital na kumuha ng mga kumbaga magkaroon ng mga extended na mga freezer units para po ma-absorb tong mga pasyente na to. So lahat po to, kumbaga para mataas po yung absorptive capacity ng mga ospital, marami pong pwedeng gawin, pero in general po, first of all, kailangan po namin yung mga kagamitan at kailangan po namin yung mga tao. Yung pinaka-importante at the end of the day po, kasi kahit may kama po kami sa emergency department or kahit sa mga wards, kung wala po yung mga nurse dahil nagbitaw na po sila sa trabaho dahil hindi po nila nakuha yung benepisyo nila or yung tamang salary po nila, hindi din po namin makikita o matutugunan yung mga pangangailangan po ng mga pasyente. So yun lang po yung mga ilan sa pwede po nating gawin. Bigay po yung benepisyo at tamang salary ng mga nurse at manggagamot. At bigay po natin yung tamang mga pangangailangan in terms of oxygen,
kagamitan tulad ng mechanical ventilator, high flow oxygen, face mask, etc. po. Salamat po. Oo, maraming salamat. No, hindi nga talaga magandang batayan yung bilang ng kama dahil kama lamang po 'yun, no. Kailangan po natin yung kama na magagamit para sa pangangalaga ng pasyente may COVID-19 at hindi lang po kama, oxygen at mga healthcare workers na mag-aalaga din dun sa pasyente na 'yun. So, siguro po sa ating mga friends sa press, kung gusto niyo po makita kung puno na yung hospital, you can just ask about the situation in the emergency room kasi wala naman pong hospital ang gustong lahat ng pasyente nasa emergency room. Ang target po niyan, may akyat ang pasyente at mabigyan ng kwarto. The fact po na puno na sa emergency room, meaning hindi na po may aakyat yun sa regular rooms or sa ward. Dr. Dance, I'm going to ask you po a very difficult question or baka gusto niyang dagdagan muna yung sagot ni Jeremy? Yeah, may isang dagdag lang na matagal na sinusulong ng HPAC na magkaroon ng datos tungkol sa emergency department. Kasi alam nyo, kahit maluwag pa ang ward at ang ICU, pwedeng magsiksikan at ma-overwhelm ang emergency department. Hindi natin nare-recognize ang magandang trabaho ng ating mga kasamahan sa emergency medicine departments. Na sila ang talagang sumasalubong sa pandemyang ito eh. Kasi bago ka mapasok sa ICU at sa ward, dadaan kang emergency room. At doon, dumarating yung merong mga mild, merong mga namamatay na kailangan alagaan nila kahit hindi maipasok, merong dapat i-transfer. So, talagang dagsaan ngayon at sila ang nakakaranas niyan. So, panawagan namin sa Department of Health, no, na napakadali naman gawin yun eh. Idagdag na ang emergency department data sa ating datos para hindi tayo nahuhuli at hihintayin pang dumadaing ang healthcare workers bago tayo kumilos. Yun lang. Thank you. Sir, I won't let you go first. Sabay Magtatanong ko pang sa inyo ng nakapatid isang kung napakahirap taga-DOH na question. sa panawagan sa HPAC. There have been calls from health workers groups. May question po dito for Secretary Duque to resign. So, what is HPAC's position on this matter? Madali lang ang position ng HPAC dyan, and I can answer very briefly. We don't think it's a difficult question. No? The cabinet position is a position of trust and confidence. No? So it's not up to HPAC to decide on whether someone should resign or not. Yes, ang presidente. Yun lang, Ding Dong. Maraming salamat po, sir. May mga nagtatanong din po dito regarding the testing. So maybe Dr. Eileen can help me on this, no? Dahil nabanggit mo yung test trace strategy. Nalilito na ako. Test, trace, treat strategy. So dapat po kasi magkakadugtong yun. So kung halimbawa po ako ay hinihinala ko may COVID-19, nagpa-check up ako, sinabihan ako magpa-test. Lumabas po na nag-positive ako. Dapat po yung kumukuha ng positive test ko ay magti-trigger po yun ng contact tracing, tapos magti-trigger po yun na tatawagin ako at tanungin sino yung mga contacts ko, and then dadalhin ako sa healthcare facility depending on my level of infection or severity. And then, dapat po, tapos yung data ko na-admit man ako, dapat madagdagan na, may isang taong na-admit. So, paano kaya natin mako-consolidate ito? Tsaka, siguro yung opinion mo, Dr. Eileen, are we testing enough? Kasi parang, bumabalik na naman yung issue ng mass testing, no? Dito tinatanong sa atin. On the issue of, are we testing enough? We have to understand po, na yung sa testing, it is not just the number of tests being performed in a day na dapat po nating tingnan. We also have to look at the positivity rate because it measures two things. How adequately are we testing, number one, and number two, it helps us understand the spread of the virus. So yung level of testing should be relative to the size of the outbreak. And the literature says that ang positivity rate of less than 5% is an indicator that the epidemic is under control in a country. So, the past 2 weeks, ang ating positivity rate, pumapalo po tayo ng 20% and above. So,
Ang ibig pong sabihin nun, marami pa pong mga tao na nasa labas na posibleng positibo po sa COVID ang hindi natitest. Isa po yun. Pangalawa po, yung rising positive rate, yung paakyat po na positivity rate is also suggestive that the virus is spreading faster than the growth that we are seeing in the confirmed cases. So, yun po yun eh. Yun po yung dapat nating tingnan. Then, yung sinasabi mo ding dong tama yun. Testing should trigger contact tracing, no? And contact tracing is not just forward tracing or kung sino yung nakasalamuha mo after you have been tested or 2 days before. Kailangan malaman mo rin saan ko ba ito posibleng nakuha or backward contact tracing kasi doon sa backward contact tracing, mahahanap natin yung nakahawa sa akin at yung iba pang posibleng nahawaan nung nakahawa sa akin. At mangyayari lamang yun if all of these systems are integrated, magkakadudugtong. So halimbawa, kung galing akong Makati, nakatira ako sa Quezon City, pero pumunta ako ng Makati, paano malalaman ng Makati na merong nag-positive today na taga Quezon City? So that is what we are saying na dapat magkakadugtong ang lahat ng ito. Thank you, Eileen. Now, going back to the situation naman po sa mga pediatric patients, sa mga kabataan na nagkakaroon ng COVID-19 sa ngayon, I'd like to ask Dr. Ana Ong Lim kasi po there's a specific question here kung meron daw po bang maybe website that they can visit to know how bad our pediatric patients are affected, kung ilan po yung gaano karami na ba, what is the common profile, at ano daw yung usual condition, and also if we have data on fatality among children. Okay, thank you, Ding Dong, for this question. Yung collation ng data na yan resides with the Department of Health Epidemiology Bureau. So siguro what I'd like to put into context is this. Unang-una, hindi sinasadyang hanapin ng Delta ang mga bata, no? So I think that needs to be clarified. The reason why mas maraming bata ang apektado is really because its high transmissibility will victimize or will affect whoever is in its path. Basta vulnerable ka at kaharap mo siya, kakapitan ka. So, damay na din doon ang bata. So, ano ba ang sitwasyon? Karamihan pa rin ay mild and asymptomatic. Pero dahil sa dami na lang ng apektado, syempre badadamay din dyan yung mga batang may comorbidity, mas malaki din ang bilang ng mga batang may comorbidity na apektado ngayon kumpara sa dati. So siguro just speaking for the Philippine General Hospital experience, because I'm also part of the team there, nag-expand na kami ng aming COVID bed capacity for pediatrics. No? Dati, napagkakasya namin sa 8 hanggang 12, ngayon 15, at nakaabang pang referral sa hindi pa namin mapagbigyan. Mas matindi, no? Yung mga sintomas na nararanasan nila ngayon, unlike before na tinatawag namin silang incidental positive, ina-admit for something else dahil kinakailangang i-test na tutuklasan naming positive sila. So, bakit ito sinishare? It's really to encourage the adults surrounding our kids to be more careful. Kasi saan ba nila makukuha? Lampas 1 taon na natin tinago yung mga bata sa bahay, di na nga natin sila pinapasok sa eskwelahan. So sa household nila yan mapipick up. So kung mabibigyan natin ng dagdag pansin yung pag-iingat natin sa sarili natin bilang adults na gumagalat, lumalabas sa community, mapoproteksyonan natin ang mga bata. Thank you, Dr. Ana. Another difficult question for Dr. Limpin. Dr. Before I ask you that question, babasahin ko po muna yung additional na mga medical societies po na nag-pledge ng kanilang support, at nananawagan din po tayo sa mga medical societies ng different cities or siguro lugar sa ating bansa, maybe if they want also to join HPAC.
So, idadagdag ko po dito, I think nagtapos ako sa 41 kanina, Philippine College of Occupational Medicine. So, Alliance for Improving Health Outcomes, Philippine Academy of Family Physicians, Philippine Nurses Association, Orofacial Pain Association of the Philippines, Philippine Pediatric Dental Society, Philippine College of Oral and Maxillofacial Surgeons, Healthcare Professional for Christ, Philippine Academy of Dental Public Health, Laguna Medical Society, Philippine Association of Pharmacists in the Pharmaceutical Industry, and Association of Municipal Health Officers in the Philippines, or AMHOP. Dr. Limpin, itatanong ko po sa inyo, no? May question from the press po kasi dito from Kyle Atienza of Business World. Does HPAC support the National Day of Action or Protest on September 6? Will the group support future strikes if the government fails to heed the calls of the health sector or improve its pandemic response? Thank you, Ding Dong. Medyo mahirap na yan tanong, pero isa lang naman ang ating masasabi. Ang HPAC ay kaisa sa lahat ng mga manggagawang pangkalusugan sa adhikain na siguraduhin natin na maproteksyonan ang bawat isa, ang bawat mamamayang Pilipino. So pagdating ho doon sa strike, lahat ho tayong mga doktor, hindi ho natin kakayanin na iwanan natin yung post natin sa ospital. Kasi sa oras na gawin ho natin yan, ay ang kawawa po ay ang mamamayang Pilipino. So sinabi natin magmula umpisa ng press con na ito na tayo ay handa nating gawin ang ating kakayanin para pagsilbihan ang mamamayang Pilipino. So ibig sabihin din yan, hindi natin iiwanan ang mga mamamayang Pilipino para lang tayo ay lumabas at mag-strike. But kaisa ho tayo sa adhikain na sana po ay pakinggan tayo ng ating gobyerno, ng national government at ng mga local government units. Pati na rin po ang iba't ibang sektor ng ating society, kasi kailangan ho tayong magsama-sama dito. Huwag ho nating pabayaan na tayo po ay bumagsak, kasi pag sa oras na tayo po ay bumagsak, paano po ang ating mga pasyente, wala na hong titingin sa kanila. Thank you, Dr. Maricar. So amo tong press con sa nga HPAC, Healthcare Professionals Association Against COVID-19. Sa nasyonal, lokal nga pamunuan, hasta sa DOH, kung nahangpan nyo to ang buot hambalon sa mga medical healthcare workers, ay matandog tong inyo nga konsensya. Why man sila nagapuntarya? Pero may mga silibton nga mga tinaga. Nagakinanglan sila sang bulig. Tawugid lamang sila. Nagakinanglan sila sang immediate nga solusyon. Critical thinking. Kinanglan sila sang konkreta nga solusyon sa pagtapna sang COVID-19. Sa task force, hindi lang hasta kamo sa ECQ, GCQ, MECQ, hindi lang sila nga paminsaron nyo lockdown. Paminsaron nyo kung ano ang sarang nga mabulig nyo, nga solusyon, permanent solusyon, nga hindi mabutang sa alang-alang ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo. Ang ni galing budlay kay miyembro sang task force, ang ibang miyembro sang task force, hindi doktor mo. Kung kisa sa tuod lang, ang balon ta naginman, pinalagpat kung kisa mo. Kung kisa way pa na nagakonsultas doktor, sa mga pisisyan, nagahimo-imo lang sila. Sang ilang nga deklarasyon,
without any coordination. Sino magasuffer? Mga pumuluyo. Sino mapiktuhan? Ang tanan, economy. Tiambal ni sang doktor, linganhon talang na ang aton ekonomiya. Kung wala na ang tanan, no? Apektado ng aton nga ikaayong lawas. Kita nyo man to, emosyonal na sila. May mga buot hambalon. Galing hindi nila lang mapabutyag. Ang ila lang panawagan, ang benepisyo sa health care workers, ihatag nyo na. Kag kon mahimo, pasakaan sweldo nila. Kay ibanda, daw pinangayong sweldo. May pila naman lang 2 minutos na bilin. No? So, sa iban nga wala makaabot, apasa niyo sa YouTube. Kag sa Facebook page sang Iloilo Newsline. No? More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga sanday digol kag nadyama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Sa may luyag man magbakal sang itlog kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan ng Day William kag Josie Lagman. Basi luyag nyo man nga magpa-vaccine sa inyong kasapatan o kung magpabulong, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, yara sa San Miguel, Jordan, Guimaras o kung sa Alibhon. Sa mga Guimaras noon, basi gusto nyo nga magpa-check up sa clinic ni Doc Ronnie Galia, ara ang Vitron Animal Clinic. Magpakadto ka sa Santa Teresa, yara sa left side sa unan lang, Sang Dominic Funeral Parlor. Halinda sa Rotunda, mga 400 meters away, yara sa left side, going to Santa Teresa. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Bas hindi na kita kakuha ni sang iban pa nga mga mensahe o kung mga issue. So ginatagan talang pagtamod ang party ni sa press con sang HPAC. Kay the first time kita nakahibalo nga naguluwa ang mga medical practitioners, no? Kag maghalambal, nagpabutyag sang ila nga masentimento, sang ila sini nga mga naagyan, kag kinanglan na gidman nga magpabutyag sila nga daw hindi na magwanta. Daw hindi na magwanta kag daw lain nga direksyon ang ginakadtuan sang iban nga ahensya sang gobyerno. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unan nagid sa Molo Plaza sa tadlong sa opisina sa Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanigiyan ni Sir Manny Sanoy. Sa kay Alex sa atong koneksyon sa Cagayan Valley Region, pabasanta makuha ang iban nga mga impormasyon. Mayong gabi kay Gemma Cabalonga, Mary Joy Castiva, Adi Cueva, Dariel Kapilitan, Ferry Paz Rojo, Dina Magallanes, Leonel Pagontalan Bangyao, Bebs Villanueva, Jan Sapio, Rona Amaba, Kagawad Mananirik
Regacho Cabalonga kag Kagawad Amin, kay John Azazel, Leslie Londonio, Luz Legaspi Claveria, Dodoy Bring Dala, kag daraman sa kay Jolens Reynera Rioboca from Antique. Mayong gabi. Sa mga pumuluyo sa North San Jose kag South San Jose, taga Tapok Molo, taga San Antonio Molo, Tabukan, Mandurriao, kay iban pa nga mga kabaranggayan nga nagamonitor. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Daraman kay Olivia Saspa Marcelino, kay Annalyn Payosan Mangayaw, Joseph Franzuela, Marjoy Castiva, and Marie-Eve Santia. Mayong gabi. Kay Josie Lagmaan, kag kay Chari Herrera, kay Sofia Aguirre, sa Bat City 4 sa Manapla Elementary School. Mayong gabi sa dekada 90, sa St. Joseph School, Ihas Disos. Good evening kay Sir Sikinya. Mayong gabi. Kag diraman kay Elmalin Abordo. Happy birthday. Happy birthday man kay Joanna Kate Diaz Halongged Permi. Kay Tita mo Cheryl, September 3. Ay, happy birthday kay Ta Cheryl. Happy birthday. Kay sa iban pa nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. So, pod na lang sa aton technical partner, kay Toto Boy Jeff, kag kay Nonoy MJ. Sa tanan-tanan namon nga mga listeners, God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida. Bawal walang mas, isanitize sa mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Ako naman si Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.